welcome to Atlantis! Alright. Okay. Alright. Hello guys! And welcome to my vlog. So, we're here at Atlantis Palm, Jumeirah. So guys, itutour ko po kayo ngayon para makita nyo naman kung ano yung Atlantis. Char. So guys, keep on watching. Hi guys, how are you? Okay, Kayo. Hi Kuya Francis. Say hi to taga Isabel. Guys, kami po ay mga turista dito sa Dubai. Namamasyal po kami ngayon dito. OMG guys, ang ganda dito. Sobra. Char. Heart. So, mainit pa lang po siya ngayon. Kasi alas 4 pa. Hello guys! So, ito po yung Palm Jumeirah, which is nandito po yung Atlantis. And ito po yung one of the tourist destination dito sa Dubai. Okay kayo. So yan guys, nakikita niyo dyan sa likod ko. Yan po yung Atlantis Waterpark Resort. So next time pupunta kami diyan pag meron na kaming pera. Sobrang hindi pa po namin afford. Pero soon, malay mo, 'di ba? Who knows? Did you know that this island is a man-made island? What? My God! Yes, it's true. So it's a man-made island, so it's just like a palm. Hindi lang po natin makikita dito sa baba kasi nasa baba tayo. Pag nasa taas tayo, makikita nyo ang magandang view ng island na to. So, it was so perfect. Char. So, ma-amaze ka guys kasi kahit man-made island siya, pero yung structure niya at saka yung mga building, ang tataas guys. Yes! So guys, marami na po dito mga turista na nagpapasyalan. So, I'm gonna show you guys kung sino-sino sila. Charot. Mga international. Syempre, may mga Pinay, mga kabayan. Pero marami talagang mga turista dito guys. Annyeonghaseyo! And guys, tapos na kami dito sa labas ng Atlantis. So, papunta naman kami sa loob ng Atlantis. Talaga! Let's go! Kata! So guys, papasok na kami sa loob ng mall. Excited na kami. Excited na kami magpa-picture. Ganun lang. So, let's see.
You'll be alright. Hi guys! How's your experience? You'll be alright.